Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatian mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatian ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatian mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ay nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi iyakong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinabuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinakabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisipalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila na may dumuong kasama ko,
upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa po ang San Juan 17. Lunggob na ko po yung kupong kelwal. Kaya ba't po mamaya pa tamo manalangin tana po. Mailugoda kaya kami pa. Muna po pasibayo ngini nga bakaiti miras na naman po yung kaya nga doong pamanyamba. Pamipuri kaya kampong pamipasalamat ngini nga bak. Diyos ko sana po makanyan me pong panimunan yung balang metong kaya kami ngini nga bak. Diyan mi kaya pong sapat akabiasnan pamanalastas karing kaya kang kautusan bakir kung imalyaring magkamali. Karing kaya kang tuntunan. Diyos ko sana po ngini nga bakaiti. Diyos ko sana ragumanya may mukluran yung balang metong kaya kami dyan mikiyang ganap. Hatetagan, tibayan karin tinggap may tungkulan kaya kabakir kung imalyaring makapanyang kanan yung balang metong kaya kami hingkikiyang pamanyamba. Diyos ko sana po ngayong pinandit ang timurin. Sana ragu Diyos ko yung balang metong kaya kami. Mikakalagod kaya sa yung metong at metong milako sa kaya kami yung pamidaki karin kikiyang balang sarili. Nung may kakalugod kesaban kanita Diyos ko karingaldo bukas, makanyang kiyang lalong may sumulong, kitang banda na pakarining kiyang kasalpantayanan. Diyos ko ang ganaraguy kiyang sablang may kakapatad ngini nga bakaiti. Diyos ko nung makanano kaya kung miras kapaya panikinig kaya santuaryo nga iti. Sana po potang mamanuli kami, miras kami. Muy naman kapaya pankaring kiyang pibale-bale. Ang gana po rin ating sa kayon bendesyonan mula. Diyos ko iking sablang may kakapatad ngini nga bak. Bendesyonan mo kaya nga kitang kiyang mayupayang gamat ban kanita yung kasang kanan karing kiyang balang sarili paya po malyaring manatili. Ang gana po ginuring kiyang piyangaring mapilan pa. Diyos ko pisan mo pong lihim karetang karilang pibale-bale ban kanita karing adora pong bukas makanyalanang pong malyaring maigit makagawa. Ang gana po ginurit ang kiyang piyangaring at po karing gamit daring biya sa Diyos ko sana rabuing pamanyam niya pong lunusan. Kita pong kayang kabilyan Diyos ko. Sana po ikayong manimuna po ang mamilatan kimbalang pinandit, kitang kayang kapanandaman adinalo kaya Diyos ko. Sana po apisan niyang lim, kitang kayang mayupayang gamat banang kanitargo, midina niya pong kapasnawan tang kayang kaampis ikang laman. Diyos ko, ang yan yung pinandit at murinig kayang sabalang may kakapatad makanyan murinig pa. Ban kanita Diyos ko, lalong may gitman niyang kayang makagawa ang pong makapanuparang karintingkat may tungkulan kaya ka. Diyos ko, ang timurin din gamit na rin biyasan, timurin. Ikasapo yung manimuna, ang pumamilatan kitang kaya kaming pengariban kanita ikpa, makanyang lalong maigit, may kahit intibayan, ikaming sablang may kakapatad. Ginawan timurin ngayon yung pinandit, itang kaya kaming kapatad, pinili mo ka rin dakal Diyos ko, sana po makanyang may panimunan, manyan yung ay bating kayang sarili, king balang pinandit ngayon, tinggap ng tungkulan kaya kabahan kanita, itang paibat kaya kung pangako ya pong malyaring itubon ngayon yung pinandit ban kanta Diyos ko kaya malyaring mabalatong magkamali ipayla po rin itiring kaya samo ang pong panalangin ngayon nga baksapo tanggapan mula tanggapan na naman sapo ng balang metong kaya kami tang lim akayablasan malibat ng ngini ang gaman po king wakas yan na sapo. Salamat po. Yeah.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan ng ipinakilala ng medyunidad. Maya pa abak po. Matutulaya po yung kaya katamong Ginoo. Nganing aldong ini, pablasang itamo pong anak na, pasibayo yung makanyantana naman pong gewa, yung metong obligasyon na, yung metong taong talasal pantaya. Siguro po pansin nyo, alata mo pong gamit na po, nganing oras ay ni ala po may kapag-present, uli po nga tilang kasangkanan po. Lalo na po yung kakatamong pengari, birthday na po ngeni. So, reta pong kakatamong ngaliwang kapatad. May kadailan la naman po, may kapag-present ngening oras ay iti. Pero makanyan man po, itamo king kakatamong kabalwan, malugod niya pa mo rin yung kakatamong Ginoo, ngening pinandit o ngening aldo ngay ni, metong niya pong binyenang aldo, bangita mo makanyantalang dinan na panahon, dinantayang panahon king kaya katamong sarili. Yapin po yung kaya katamong aldong iti. Bang malyaring makiyarap tamo, makisan metong kaya. So, ing aldong ay ni blessing niya po. King kaya katamong Ginoo, kaya katamong talasal pantaya. Uli pong king kaya katamong kaurasan na ini, maswelo tamo po, mabiyaya tamo pa po, uling ing sika na ng pong tetagan kaya katamo, manatilya pa. Ya po yung number 1 kaya katamo ini, ing migising tamo pong payapa, ya tamo masakit, atin tamo pong lakas, at number 1 po yung makanyantalang gawan, datang metong obligasyon na kaya katamong pekitangwanan, uling sabi na po, ding ana mayaldo, pigkalub na lapu kaya katamo ning Diyos, dapat itang kapitungaldo ipangiling me, po, igalang me. So, siguro po yaman po metungaldo ingay biyatamong yaning oras sa iti, pablasang pilanya mo pong oras, po, 2 oras yung kaya katamong tipunan,
So, exempted tana po, ne. Milabas ning kaya katamong pitong ana mayaldo. So, alimu po ka rin mayayari ing kaya katamong obra. Although sinabi na ibiyataya king metong aldo, pero makanyan man po itamo pong tina kayang katurwan, eya po metong aldo ing bibiyatamong lakad kayo. Ne po. Nang minsan kaya katamo, ne. Siguro po nung minsan aldoldo, ing kaya katamong ginuaw santaya, metong pasalamat kayo. Ne po. Ing dinina nakatamo pong masayang abak, ne, masayang bengi, alang kapanandaman. So, deta mo po ay exercise tala kaya katamong sarili na ing may kakating tamong pananaw o tintamong pasalamat kaya katamong gino. So, ngayon pong aldong ini, ne po kasanting ing metong talagadang tema kaya katamo ding kapatad o rin kaya katamong kapatad na magobra king kaya katamong kasalpantayanan nung akakitsya po kaya ng screen. Yapin po yung tema tamo ini, kahirapan na po ne po. Ita pong kasakitan kaya kapampangan. So, deni po, nang minsan pag-aralan tala po rin ni. Nang minsan sasabihan tamo kaya katamong sarili, but ing Diyos, binyene ne po, kaya katamong antikaniting bagay. Nang minsan po, itamo mo rin ing gagawa, ne po, kitang kasakitan. Huli pong ing kikatamong ginulugod ya, ever since pa po, ing kikatamong ginong Diyos, sinatbus na ing kikatamong kasalanan, king simula, bang itamo po, malkatamo kayo, ne po, maltamo king kikatamong ginu. Kaya po ing kikatamong ginong Diyos, malugod ya kikatamong, inatbus na yung antikaniting bagay, king sarili ng daya, hangga king meteya, king cruz. So, birig sabihan po kanita, itamo, alatamo po kitang kasakitan. Dapat nang minsan po, itamong tao, ating pong, nung minsan itamo po yung gagawa. Nang minsan po, aminan tamo po ang pongali. Nang minsan kaya namo pong sarili tamo, manabuso tamo ya po makanyan. Nung pisasabihan tayo po yung antiganiting bagay, nang minsan yung tao, uling masikanya pa po ngayon, ilaya pong panandaman, ba nang minsan hanggang kaya mo pong pamangawana kaya ngobra, na po, ing katawan, papagalya po. Ing katawan. Ing laman na ini, papagalya po. Nang minsan, yung tao, magobraya pong pilanoras, nang minsan yamangan kita mo pong malating bagay ni, malating alimbawa na kaya katamong akakit. Pota pong, naman po ngeni taya tenam, ngeni taya po pupulan. Ne po. Nang minsan, milang tamo pong panahon na akit tamo na atin niya palang epekto king kaya katamong katawan. Nang minsan, itamo po ing gagawa. Nang minsan, iya po yung gagawa tamo king kaya katamong sarili. Ne po. Kailangan, mababangaliwambawa po, nung kailangan niya pong matudtud pilan oras sing katawan, magpainawaya po, mag-rest yang pilan oras. Matudtud tamo po kaya tamang oras, bangkanita yung kaya katamong sarili, lalo na po atang mikikidad niya po yung sarili nang minsan maging sakit na po yung antikaniting bagay. So, anya po ngeni, itamo pong mikakapatad. Nang minsan pag-aralan tayo, kitang nung ka rin tayo po mas mayan ay intindihan. Ne po. Dapat yung kikatamo pong kasalpantayanan, yung kikatamong kapanwalan, king antikaniting bagay. Reti pong bagay, reti, nang minsan itamo pong tao, pag-aralan do, bayo po, ketiking yato, bayo lunto, ketiking masala, atintana pong dalanan, atintanang pekitangwanan king kaya katamong gino. Nung nuka rin, itamo po nanuya itang kaya katamong kararas nun. Ne po. Anya, deni pong pamag-aral tamo po keti, ila po reniring maging guidance ta naman. Ne po. Bangkanita, retang kaya katamong dapat adalanan, na dapat namalyari kaya katamo, iwasan tala po. Uling tuturo na kaya katamo,
yung kaya katang kasalpantayanan nung makanano tamong gawang mayon. Ne po, kareng kaya katamong tungkulan, ang ganak yung kaya katamong pisikang katawan, tuturunan naman po kaya katamong nung makanano tayang luguran yung kaya katamong sarili, uli pong ining sarili ngay ni, ne po, sabi napin, ini po, yaing belang kasna ng kaya katamong Ginoo. Na aking kalarawan at kawangis na, sabi napin, luguran may yung kaya kang sarili, ne po, iya po yung kaya katamong malyaring gawan iti. So nga ni po, yung tema kaya katamo yung akakit at yung tamo pong talagang malyaring makipagsalita, makipag-aral kaya katamo, kalupang mag-aral, yung kaya katamo pong kapatid, Brother Michael, ne po, iya po yung kaya katamong malyaring paninayin nganing oras. Hello. Ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon, ang unang aking ipinaabot, mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isang masaya at masaganang umaga po sa ating lahat. Naway puspusan po sana tayo ng ating Panginoon ng kanyang pagmamahal at ng kanyang kapangyarihan upang masumpungan po natin ang kapayapaan sa ating mga kasarilinan. Siguro po nagtataka kayo kung bakit nagsalita po ako ng salitang Pilipino. Sa una pong pagkakataon, maririnig niyo po ako sa salitang Pilipino. Dahil nung huli pong pagsasalita ko ng salitang Pilipino, nung nakaraang pang mga araw, yung huli po ay nung nasa Manila po kami. Nagkaroon po ako ng pagkakataon dahil ako po ang namumuno sa mga kabataan sa Region 7A noon, nung meron pang mga direktor sa mga kabataan, at ako po'y naimbitaan doon po sa Manila sa dating General Center sa Kangkong, Quezon City. Marami po kami nung araw na yon. At nung tumayo po ako at nag-umpisa sa pananalita, tumingin po ako sa aking mga kasama. Merong natatawa, nangingiti. Pagkatapos po ng aking pagsasalita, pagbalik ko po sa aking upuan, sabi nila, samot-samot. Ibig po sabihin, meron palang kapampangan na lumalabas sa aking bibig. So dahil po hindi natin nasanayan ang ganitong pagkakataon, kaya sa pagkakataon pong ito, umiingi po ako ng dispensa. Kung samot-samot po ang importante, meron po tayong pinakbet. Mga minamahal pong magulang at mga kapatid sa pananampalataya, datapwat wala po tayong gamit. At ngayong umagang ito, di po ibig sabihin na ang Diyos ay wala sa atin. Sa lahat po ng pagkakataon, basta ang Panginoon ay laging nasa ating puso at sa ating mga kaisipan, siya po ay palaging nandito sa oras ng ating mga pangangailangan. Tatapot meron po tayong paksang dapat pong pag-aralan, yun po ay ang kahirapan. Kung titignan po natin sa material na bagay, ang kahirapan po ay yung nag-iikaos sa ating mga buhay at meron pong mga mayayaman. Tatapwat sa mata ng Diyos at sa kanyang katuwiran, lahat po tayo ay pantay-pantay sa kanyang harapan. Wala pong mahirap at walang mayaman. Datapwat kailangan ang kahirapan sa ating buhay ay ating danasin. Kung minsan po sinasabi ng tao, sabi niya sa kanyang sarili, kung kailan ako lumalapit sa Panginoon,
ay doon lalo ako tumatanggap ng paghihirap sa aking buhay. Kung titignan po natin at pag-aaralan, kapag po tayo ay lumalapit sa Panginoon at dumadanas po tayo ng kahirapan, ibig pong sabihin, tama po ang ating landasin. Tatapot, nakasulat po dito sa ating referensya, sa unang 1 Kapitulo 2, versikulo 21, ang sinasabi niya rito, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iwanan ng alimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Ibig pong sabihin na kailangan na tayo ay sumunod sa ating Panginoon. Nagbigay po siya ng alimbawa na kailangan at dapat nating tahakin sa ating mga buhay. Ano po? Ibig pong sabihin, sapagkat mahal tayo ng ating Panginoon at binigay niya ang kanyang anak na bugtong upang ang bawat kasalanan ng bawat isa sa atin ay magkaroon ng pagpapatawad ng ating Panginoon. Nakita po natin ang pinagdaanan ng ating Panginoong Jesucristo. Nagbuhat po siya ng krus. No po? Dumanas siya ng kahirapan kung kaya't kung tayo ay tagasunod, kailangan din pong tayo ay sumunod sa Kanya. Datapwat, nasusulat po dito sa sulat ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 15. Ganito po ang nasusulat. Pasensya na po kayo, mabagal yung Bible ko. No po? Di ko po San Juan, Kapitulo 13, versikulo 15. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng alimbawa upang gawin ninyo ayon sa ginawa ko at ayon sa ginawa ko sa inyo. Ibig pong sabihin, inuutusan po tayo ng ating Panginoon na tayo ay gumawa kung ano ang kanyang ginawa. Ibig pong sabihin, kung dumadanas po tayo ng kahirapan sa ating buhay, dahil nalalaman po natin ng ating Panginoong Jesucristo ay dumanas ng kahirapan para po sa ating lahat. Kaya kung tayo ay naging tagasunod ng ating Panginoon, kailangan nga po ay danasin natin ang pag-iirap na gaya ng ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Bakit kaya kailangan po nating danasin ang kahirapan? Ayon po dito sa nasusulat sa unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 18, sapagkat si Kristo man ay nagbata ring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ibig pong sabihin na kailangan tayong sumunod sa ating Panginoon. Bakit? Para po maidala niya tayo sa ating Panginoong Diyos. Ano po? Meron po akong babasain at pagkatapos ko pong basain, tatanungin ko po kayong lahat. Ano po? Dito po sa nasusulat, sa sulat ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 6. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko.
So tatanungin ko po kayo ngayon, naniniwala po ba tayo na si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay? Sino pong naniniwala sa ating lahat? Magtaas po ng kamay. Ilan lang po tayong naniniwala? No po? Bigla pong dumami. Ibig pong sabihin, kung naniniwala po tayo na si Jesus ang daan, ang katotohanan, at ang buhay, na kailangan tayo ay sumunod sa kanyang yapak. Kung tayo'y naniniwala. Sapagkat si Jesus, ang ating daan, upang makasama po natin ang ating Ama na siyang nagsugo sa Kanya. Kung tayo po ay naniniwala, basahin po natin dito sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 24, ganito po ang nasusulat. Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon? 16 po. San Mateo 16. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin at tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ibig pong sabihin, kailangan, kung gusto po nating sumunod sa ating Panginoon, kailangan po tanggihan po natin ang ating sarili sa papaano pong paraan. Na po, tanggihan po natin ang ating sarili sa gawa ng laman. Dahil binigyan po tayo ng karunungan upang magkaroon po tayo ng pamantayan kung paano tayo sumunod sa ating Panginoon. Ibig po sabihin, king amano pong kapampangan, ibating taya nga na yung kikatang sarili at iti akit taya. Ibig pong sabihin, alisin po natin ang pagnanais ng laman, kundi sumunod tayo sa kagustuhan ng ating Panginoon at pasanin ang kanyang krus. Ano po yun? Yung pinagdaanan niyang kahirapan. No po? Kaya mapalad po tayo at sana wag po nating sasabihin sa ating mga sarili na kung kailan tayo lumalapit sa ating Panginoon, ay lalo tayong nahihirapan. Ibig pong sabihin, kapag lumalapit po tayo sa ating Panginoon at tayo'y lalong nahihirapan, tama po ang ating landasin. Ano po? Dahil kailangan po nating danasin ang kahirapan dahil tayo ay tagasunod ng ating Panginoon. At naaayon po dito sa Mateo Kapitulo 10, Kapitulo 38, at ang hindi nagpasan ng kanyang krus at sumunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ibig pong sabihin, kapag po hindi tayo sumunod sa ating Panginoon at hindi tayo nag-irap sa kahirapang kanyang ginawa, anong sasabihin niya po sa atin pagdating ng panahon? Mapanyap at marawak, ako akikilala. Ibig pong sabihin, hindi tayo nagiging karapat-dapat sa ating Panginoon, kundi tayo sumusunod sa kanyang mga kagustuhan at sa kanyang kahirapang dinanas. Dahil ito po ang paraan upang ang bawat isa sa atin ay makamit po natin ang minimiti po natin sa ating buhay. Ang buhay na walang hanggan kung saan ang kasama natin ng ating Panginoong Hesus at ating Ama na lumikha sa ating lahat. At panghuli pong sitas dito po sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 23, ayon po dito sa nasusulat, at sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin,
ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ibig pong sabihin, mga minamahal pong magulang at mga kapatid, hindi lang po pala sa araw ng linggo na kailangan tayong sumunod sa Kanya. Kung maaari po sa araw-araw ng ating pamumuhay dahil tinanggap po natin si Jesucristo sa ating kaibituran ng ating mga puso, kailangan po sa araw-araw gawin natin ang pagsunod sa ating Panginoon. Sa araw-araw ng ating pamumuhay, upang sa ganon ay masumpungan natin ang kapayapaan sa ating mga buhay at ang minimit-i po nating buhay na walang hanggan, kung saan wala na pong nagkakasakit, wala na pong awayan, puro po pagmamahalan, pagkakaisa ang ating matatamo sa ating buhay. Sana po, una na sa akin, na sana ay makasunod ako sa yapak ng ating Panginoon upang sa ganon din po ay masumpungan ko ang kapayapaan sa aking buhay. No po? Kaya po, tayo pong lahat ay nakakaranas ng kahirapan sa ating buhay. Ibig pong sabihin, tumatama ang ating landasin, pero meron pong solusyon yun kung tayo ay nahihirapan. Sabi po ng nakasulat, kingamanong Kapampangan, ikong mapapagal na nga ikaw kababayat nan at mapapagal na. Manamdamang kapagalan nga na, lumapit ko kaya kanako nga na at dinanda kayong kapaldanan. Ibig pong sabihin, ang Diyos o si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay, sino man po ay di paroroon sa ating Ama, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sana po ay makasumpong tayo ng pagmamahal at kapangyarihan ng ating Panginoon. Hindi ko na po pabain ang aking pakikipagsalita sa inyo. Isang magandang umaga ang ipinaabot ko sa inyo pong lahat. Maraming salamat. Magandang buhay po sa inyong lahat. Talagang ang ating pananampalataya ngayon ay malaki na ang pagbabago. Una po dito, nagbago po ang ating Pangulong Pangkalahatan ng ating kapatiran. Nagbago din po ang posisyon ng ating kinaupuan ngayong oras na to. At nagbago rin po ang pagtiteksto dito. Kung maaari po, gawin nating Tagalog o Pilipino. Bakit po? Kasi po, change is coming na po eh. Nakaupo na eh. Kaya ang pagbabago rin po ay nasa ating pananampalataya. Ngayon din po ay may pagbabago din po sa sistema ng ating pag-aaral sa mga SBSM ng ating kapatiran. Lubos ko pong ibinabalita sa inyo ngayong araw ng mga kapatid ng mga SBSM ay nagkaroon na po ng officers noong nakaraang araw ng Sabat. Nagkaroon na po sila ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, hanggang po sa mababang posisyon ng ating kapatiran. Ang bago pong nilang Pangulo ngayon ay si kapatid na Cholo Banal. Pangalawang Pangulo po, ang anak po ng ating Pangulong Katandaan na si Liniel Yumul. Ang pangalawa pong Pangulo nila na binabalita ko po sa inyong lahat. At nagkaroon din po ng pagbabago sa kanilang pag-aaral dahil ang ating paggawa ng ating trabaho sa kapatiran ng Iglesia ay ayaw po naming isabay ang pag-aaral nila sa pag-aaral po nating pangkalahatan sa araw ho ng Sabat na 8 a.m. to 10 a.m. Binago po namin ang schedule. Kung sinasabi po namin to, baka hindi ho nyo payagan sila. Ginawa po namin 2:00 ng hapon ang kanilang pag-aaral. Bakit ho? Dahil may programa ho sila na hindi dapat makadistorbo sa ating pagtitipong sagrado sa araw ho sa oras ho ng 8:00 hanggang 10:00.
So may pagbabago din po sa kanilang mga programa. Ang gusto kong sabihin, may pagbabago ho na pwede ho silang lumabas sa library, meron ho silang activities na tinatawag naming team building. Kaya binabalita ko sa inyo, 2:00 ho ng hapon ang kanilang pag-aaral. So, sinabi ko na ho sa ating Pangulo na inapruban naman niya, try ho natin, sabi niya. Kasi po ang mga bata, pag sinat namin po ng pagkatapos ng medyo minidad, tapos pupunta po sila sa library, pag narinig po nila ang mga sasakyan ng mga kanilang tatay, ay lalabas na rin ho. Kahit po may merienda, gusto ho nila lalabas dahil uuwi na daw po sila. So ang pag-aaral po sa ating kapatiran, hindi ho pumapasok dito sa kanilang pag-iisip. Kung marinig po yung sasakyan, isipin nila ho yung pagkain at pag-uwi nila. Kaya ginawa ho namin 2:00 dahil may pagbabago sa programang pinag-usapan ng Committee on Education ng ating kapatiran. Yun lamang po ang aking binabalita ngayon. So, hindi na ho ako titigim sa tinapay na nandito sa oras na to. Ang ating tema, binabalita ko lang ho sa inyo ang maaaring pagbabago ho ng sistema ng SBSM Program and Officers. So, ngayon po, yung pong price po nila na continuous po yun. At sasabihin ko po sa susunod na araw ho siguro kung ano po yung programang binago. Sa ngayon po, mamayang hong 2:00, i-apply muna ho namin. Kung mag-click ba yun, kung mag-accept ba ho ang mga ating mga SBSM. Tsaka ako na lang ho ibabalita ho kung ano ang programa hong nabago. Dahil marami pong nagbago. Dahil tinatawag ho namin itong eskwelahan ng buhay, Sunday schooling, para pong enrollment. Tapos may mag-graduate. Ganun po. May rank 1, may rank 2, yung pinakamataas na average. Ganun ho ang pagbabago ng sistema ng ating kapatiran. Para ho may produce tayong magagaling at matatalino sa pamamagitan ng espiritismo ang mga ating mga anak. Pagdating ho ng kanilang, ang ating ho kasing batas ngayon, 13 years old ho, FYS na eh. Katulad na ho namin eh. Tapos nun ho, idadala namin sa regional center, mag-aaral sila ng summer schooling. Sa ngayon po, hawak ho natin ang delegates of the year. Kailangan ho, ma-maintain ho natin na hawakan ang ganitong sistema at ganitong kabiyasa sa pananampalataya ng ating mga kabataan. Kaya ho, ginawa namin ang pagbabagong ito. Dahil ho, sa pagbabago nga, change is coming na hango. Kaya ito lamang ho, itong tinapay ho, marami pa hong speaker, mapapagsalita. Ulitin ko po, sa lahat, sa Diyos po lahat ng kapurihan, to be God all the glory. Salamat po. Adwa tayo pimas ka.
maraming salamat po sa ating mga choir. Apo. Dalawa na po yung nagsalita ng Tagalog. Susunod na rin po ako. Mag-isa lang po ako eh. Kasabay po ng ating bagong posisyon sa upuan pa lang po, no? Nagkaroon ng pagbabago. So, pwede naman po. Sinasabi ko rin sa ating mga kapatid, magsanay na tayo sa wikang Pilipino kako para maintindihan naman po ng ating mga ibang kapatid. Kasi po ang ating pagpupulong nakikita po ng ating mga kapatid sa ibang lugar. Gaya ho nung pumunta kami ng Manila, yung mga kapatid natin doon, Tagalog po, sabi ko, makikita niyo po yung aming pagpupulong sa aming sentro sa YouTube po yan na. Tagalog po yung kung Kapampangan po yung sinasabi natin, hindi rin po nila maintindihan. Pero tamang-tama po, no? Ito po ang sigurong parahan na ang oras na to, kaya tatandaan po natin ng July 2 na marami po ang binigay na pagkakataon sa atin. Pagbabago na po. Sa pwesto pa lang po, nagbago na. Yung pong susunod po nating tatawagin para makapagbigay naman po ng mensahe sa atin, yung ating kapatid na si Brother Weng o Noel Yumul po. Hintayin po natin. Magandang umaga po. Unang-una po, tayo ay nagpapasalamat sa ating Panginoon na siya po nagbibigay ng lakas sa ating katawan upang tayo po ay makaganap sa ating mga tungkulin. Sa ngayon po, nakita po natin ang kaayusan po ng ating pagtitipon. Napakaganda po. Pagamat po sa patnubay ng Batlaya, sa paningin ng ating Panginoon, nakikita po ang ating kaayusan. Ibig sabihin, meron na pong pagsulong ang ating ginagawa. Gagaya po sinabi ni Apostol Pablo, pagamat ako'y wala sa laman. Ipakita niyo po sa screen, sa Colosas 2:5. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Sapagkat bagaman sa laman, ako'y wala sa harap. Gayon may nasa inyo ako sa Espiritu na nagagalak at nakikita ko ang inyong ayos at ang katibayan ng inyong pananampalataya kay Kristo. Pag nakikita po ng Diyos ang ating kaayusan, yun po ang ibig sabihin, katibayan po ng ating pananampalataya. Ibig sabihin, meron pong pagsulong ang ating ginagawa tuwing tayo po ay nagtitipon sa maliit na kongregasyon ng Diyos. Ngayon po, ang ating pong tema na tatalakayan, ito po kahit na pag nababasa po natin kahirapan, pero maganda po ito. Kahirapan, pero magandang sabihin, magandang gawin. Ito po ang inumpisaan ng ating Panginoong Yesukristo. Ang kahirapan. Pinakita rin at sinulat sa Biblia ang nangyari. Naisulat po ito, hindi pa nangyari, pero sa panahon po natin ngayon, nangyayari. Kaya ang sabi ng nakasulat sa Biblia, ito na ang pasimula ng kahirapan. Ba? Pasimula ng kahirapan. Pakinggan po ninyo, ipakita mo sa screen, sa Matthew Kapitulo 24, versikulo 8. Ganito po ang nakasulat. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Di ba? Lahat ng bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Di ba? Naisulat sa Biblia, magkakaroon ng lindol, magkakaroon ng gutom, laganap sa buong mundo.
Ang bagay na ito ay nangyari noong kapanahunan po ni Claudio. Bakit? Naranasan po niya yan eh. Pakinggan po ninyo. Tingnan nyo sa Gawa 11:28. Ganito po ang nakasulat. At nagtindig ang isa sa kanila na nangangalang Agabo at ipinaalam sa pamamagitan ng Espiritu na magkakabuto. Sinabi po ng Panginoon Espiritu ginamit niya si Agabo. At ang nagbilen ang Banal na Espiritu, kagaya na pong ginagawa natin. Meron tayong tumutulong sa atin, gumagabay ang Banal na Espiritu. Iba po ang power na nasa Espiritu at ang power sa isang evangelista. Ang nagagawa po ng isang medium na ginagamit ng Banal na Espiritu, magkaiba po sa isang evangelista. Di ba? Ang sabi sa Biblia, yung mga bagay na darating, bago pa dumating, ipinapauna na niya. Di ba? 16:13 ng 1. Ganito po ang nakasulat. Hula po yan Nakasulat Sa 1:16-13, gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi sa magsasalita nang mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang narinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Sinong taong nakakaalam na ang mga bagay na mangyari na magsisidating ay alam niya? Wala pong taong nakakaalam. Hindi ba sabi sa Biblia, ang nakakaalam ang Espiritu ng Diyos? Bago mangyari, ipinapauna na niyang sinasabi sa atin. Pasalamat po tayo. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ganyan po gagaling. Kaya, ang ating pong tema na tungkol sa kahirapan, kailangan po ang kahirapan na yan, kagaya ng dinanas ng mga apostol. Sila po'y pinagbabato. Sila'y kinukulong. Sila'y pinaglalagari. Dahil sa paglilingkod sa Panginoon. Tayo po kaya ngayon, bilang naglilingkod sa Diyos, handa po kaya tayo sa ating sarili na ating pinaglilingkuran na may katapatan ang Panginoon. Handa po kaya tayo, kahit na mamatay tayo, huwag tayong aatras. Ipakilala natin na ang Diyos ay katotohanan. Magagawa po kaya natin yun? Baka mamaya, sinabi lang sa atin, wala kayong iya, magagalit kayo. Hindi totoo ang inyong kaariban, magagalit ka. Mangkukulam kayo, magagalit ka. Hindi ba? Kaya, ang lingkod po ng Diyos, talagang makadanas ka ng iba't ibang klaseng pagsubok, panlilibak sa iyong sarili. Pakinggan po ninyo ang sabi ni Apostol Pablo sa Hebreos, Kapitulo 11, versikulo 37 ay 36 hanggang 37. Ganito po ang makikita nyo sa screen. 11:36. At ang iba sila'y pinagbabato, pinaglagari, na napipighati, tinatampalasan. Di ba? Nangyari po sa mga apostol yan. Ang kanilang ginagawa, mabuti, napakabuti ng kanilang ginagawa,
ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Bakit ganyan pa ang nangyari sa kanila? Iniisip ng marami, dati hindi ako umaanib sa isang paniniwala sa Diyos o isang relihiyon. Hindi ako naghihirap. Nung pumasok ako sa pananampalataya, dumating ang paghihirap sa aking sarili. Hindi po natin dapat yon ang ating titingnan. Sinusubok lang tayo ng Diyos kung hanggang saan ang ating katatagan sa ating sarili. Kung tayo ay matibay na o hindi. Sumusubok ang Diyos sa ating pananampalataya. Kaya, ang bawat isa sa atin po, kung tayo ay magawa natin ang isang pagbabata at ang isang pagtitiis sa ating sarili, ang sabi ng Biblia, tayo ay mapalad. Kung nililibak kayo, mapalad kayo. Kung nilalagay kayo, ano yung pipiliin mo? Yung nililibak kay, mapalad ka. O yung hindi ka nililibak, hindi ka naman mapalad. Hindi ba? Pakinggan po ninyo. Sa Mateo 5:10, ganito ang nakasulat. ng Mateo. Mapapalad ang mga pinag-uusik, di ba? Pag pinag-uusik ka, mapalad ka. Mapapalad ang mga pinag-uusik pag pinag-uusik ka sa katwiran, gumagawa ka ng katwiran, pag-uusigan ka pa pagbabatuin ka pa Pero hindi mali. Tama. Mapapalad ka. Bagamat sila'y sinungaling, pero pagpatuloy lang ginagawa. Sila'y sinungaling, hindi sinungaling ang gumagawa sumusunod sa ating Panginoon. Sabi ng ating kapatid, tayo sumunod sa kanyang mga hakbang. Diba? Yung hakbang niya, kailangan sundan po natin. Pakinggan po ninyo, Santiago 5:11. Kunan ninyong halimbawa, kagaya ng sinabi ng ating kapatid, isang halimbawa, tayo sumunod sa kanyang mga hakbang. Kunan ninyong halimbawa ng pagbabata at ng pagtitiis. Mga kapatid, ang mga pagsalita sa pangalan ng Panginoon. 11. Narito, may nangyari kay Ob Pero naging tapat si Ob. Tingnan po natin sa 1:21 ng Ob. Alam ko doon nakasulat yun Ipakita po sa screen. 1:21 ba yan? Tama ba yan? Ay, dito At sinabi niya, ubat akong lumabas sa bahay bata ng aking ina at ubat na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nagalis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. 2:1. 2:1 siguro yan. Ito. Nangyari uli na sa araw ng pagparoon ng mga anak ng Diyos upang magsiharap sa Panginoon na
Dos. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, saan ka nang parito sa lupa at sa at sinabi ng at sa ngunit at ang nagipag-usap pa si Satanas kay sa Panginoon, no? Sa gayoy o at kung nang yung nangyari kay Job, napakasakit. Instead na tulungan niya ng kanyang asawa, ano pang sinabi ng kanyang asawa? Itakwil mo ang Diyos mo at mamatay ka dahil sa nangyari sa kanya. Katakot-takot po. Meron po tayong asawang ganon. Naghihirap ka na. Sabi, imbestad na tulungan ka niya, sasabihin pa sa iyo ng ganon. Umihualay ka sa iyong Panginoon. Nakita po natin, pinalarawan po sa Biblia na si Job ay tapat sa Diyos. Nawala ang kanyang mga anak, nawala ang kanyang mga hayop, ang kanyang asawa, tinatakwil niya, pero hindi siya nasiraan ng loob. Yun po ang sinasabi ng mga apostol. Kahit na pinagbabato ka, huwag kang aatras, huwag kang uurong. Magpatuloy ka sa paglilingkod sa Diyos. Kung akong tatanungin ninyo, halimbawa, ikaw kapatid na Wen, binabato ka. Hindi ka pa magtatago. Aba, magtatago ako. Bakit hindi ka magtatago? Masakit ang pagbabato eh. Pag tinamahan ka, masakit yun eh. Baka mamaya, may masira sa parte ng iyong katawan eh. Si Jesus nga, si Esteban, nung sila'y pinagbabato, nagtago ang ating Panginoong Yesus eh. Si Esteban nagtago rin, kaya lang, hindi siya nakapagtago ng maayos hanggang sa siya mamatay sa pagbabato sa kanya. Pero naglilingkod sa Diyos yan. Naglilingkod po sa Diyos. Kaya, ang ibinigay po ng halimbawa sa atin ng Panginoon, yung sumunod tayo sa kanyang mga hakbang. Kung siya po ay ginawa niya ang pagtitiis, ginawa niya ang pagbabata, dapat tayo rin po ay gawin natin ang pagtitiis at pagbabata. Kaya, may bunga pong maganda ang pagtitiis at pagbabatay. May bunga po at pagtitiis eh. May bunga po yan eh. Ano po ang kanyang ibubunga? 24:13 ng Mateo. Ganito po ang kanyang magandang ibubunga. Pag nagtiis ka, nagbata ka, kapatid, mapalad ka. Datapwat, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Magtiis ka, magbata ka, kapatid, tatanggapin mo ang kaligtasan mula sa ating Panginoon. Magandang umaga po at maraming salamat. Maraming salamat po sa ating kapatid. Ang susunod po nating tatawagin ay mula ng Eden, si Brother Wilson Samson. Ito po, sanay na sanay ito.
Magandang umaga po. Salamat sa Panginoon. Bagamat kami po ay nahuli, nakarating naman kami. Sa totoo lang, pag ako ay nahuli sa pagsamba, yun ang pinakamasakit na nararamdaman ko. Pag nahuhuli akong nakapag-umpisa niyong pagsamba, yun ang pinakamasakit na nararamdaman ko sa sarili ko. Sapagkat kumbaga sa pelikula, nasa kalahati na kayong nanonood, yung una hindi ko na napanood. Napakahalaga po ang pag-umpisa, pag nagsasamba ka, yung kailangan anda ka na, andang-anda ka. Wag ikaw ang magpahintay, ikaw ang maghintay. Sapagkat tayo po hindi bisita dito, ang ating mga bisita dito ay yung mga espiritong galing sa itaas. Biruin natin kung minsan ako, nararamdaman ko sa sarili. Imagine natin kako, ang layo-layo ng mga espiritu, tapos pupunta lang dito sa kanilang sariling kapakinabangan. Hindi, sa kapakinabangan natin, sapagkat sila'y tuturo ng mga bagay na ikabubuti natin. Magandang magaw uli sa inyo. Ang paksa po natin ngayon ay kahirapan. Ang tanong, sino pong nahihirapan pa sa inyo? May nahihirapan po sa inyo? Hindi, kasi kung nahihirapan kayo, lumabas kayo ng espiritista. Kasi, sa 1:29 ng Tao Pilipos, mayroong nakasulat. 1:29 ng Tao Pilipos. Sabi ng nakasulat, sapagkat sa inyo ay pinagkaloob, alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, kundi upang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Ano kaya ang klaseng pagtitiis ang ibig sabihin dito? Yung nagugutom ka, yung ba ang isang kahirapan, yung kuminsan hindi ka kumakain, minsan marami kang nagkakaroon ng maraming problema. Sa totoo lang po ako, buhat nang naging espiritista kami, natanggal na kami sa kahirapan. Noong hindi kami espiritista, mahirap ang buhay namin nung bata pa ako. Pagdating ng panahon ng kagaya nito, June, pag dumating na yung panahon June, July, kami po hindi na kumakain ng bigas. Ang kinakain namin noon, kamote, mais na lang. Kasi sa baryo po, napakahirap ang bigas pag araw ng walang gapasan. Anong ibig sabihin nito? Anong klaseng pagtitiis ang kailangan gawin natin? 15:19 po ng 2 Korinto. Primerong Korinto. Check me. Ito po ang nakasulat sa 15:19 ng Primerong Korinto pala. Kung sa buhay lamang na ito, tayo ay nagsisiyasa kay Kristo, ay tayo sa lahat na ang mga tao ang lalong kahabag-abagan. Kaya kapangpangan po, detang ating nga ng kapanayan kang Kristoana, ilaring taong peka makalus. Bakit? Tignan natin ang ginawa ng Panginoong Yesus. Wala siyang ginawang masama. Bakit? Ang daming masama sa Kanya. Sapagkat kasi siya tuwid. Sa ating kaya nga na sinabi ni Brother Rueng, makakapagtiis pa ba tayong minumura, inuusig? Hindi baling tayo po ang minumura. Hindi bali tayo ang inuusig. Wag lang tayo ang nagmumura. Napakalaking kasalanan sapagkat ang nakasulat sa 4:17 ng Santiago, tama ba? Ang nakasulat sa 4:17 ng Santiago, sa nakakahalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Sino ang hindi nakakaalam sa atin? Sapagkat tayong lahat
Kada linggo, bumababa sa atin ang mga banal na batlaya. Tinuturo ang mga bagay na dapat natin gawin. Ha? Kaya lang kung minsan, hindi ang batlaya ang sinusundan natin. Sila ang sumusunod sa atin. Sabi ng banal na batlaya, pagdating ng linggo, kailangan maaga kayo. Pag ang kaisipan mo naman, maaga ka doon, hindi pa naman nakareklesiano, siya po nga ni siya, idol mo siya. Ha? Kasi ganun ang ugali ko po nung panahon na ako yung bagong espiritista. Kung magsimba man ako noon, hindi ako nagsisimba sa loob. Sa labas lang. Para bang naiinitan ako pag pumapasok ako. Dahil natatakot ako, marami po kasing ginagawang hindi pa tama noon. Pero ngayon, pag nagsisimba ako, kung pwede lang, katabi ko pa yung medium Bakit? Tanong niyo sa akin, kung magdadala ng pera, muna kang mabibigyan. Di ba? Ganun lang po, ganun lang kasimple. Kaya tayo nahihirapan kung minsan, dala po ng minsan katamaran. No? Naghihirap ka na nga, nagsusugal ka pa, umiinom ka pa. Ha? Instead na yung pansugal mo, pangkain mo sa mga bata, pakikipagsakripisyo mo sa sugal, madisgrasya, lahat kayong pamilya, patay kayo lahat. Diba? Meron kasi isayan si Apostol Pablo sa 21:10, dagusan sa dapat, gawa. 21:10, pababa. Ito po ay isang istorya ni Apostol Santiago kung gaano niya linabanan ang kahirapan na hindi niya kinatakutan. Kagaya nga ng sinabi ng kapatid kanina, kumisan, sino sa atin? Kaya, kung halimbawa, mga espiritista, ang mananating sasabing espiritista, patayin. Ha? Sigurado maraming babaligtad sa atin. Diba? Ang nakasulat sa dapat, 21:10, at sa pagtira namin doon, ilang araw ay dumating na galing sa Judea ang isang propeta na nangangalang Agapo. Noon pa po, marami espiritista na. 11. At sa paglapit sa amin at pagkakuha ng pamingkis ni Pablo, ay ginapos niya ang kanyang sariling mga paa at kamay. At sinabi niya, ganito ang sabi ng Espiritu Santo, ganitong gagapusin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang lalaking may-ari ng pamingkis na ito at siya kanilang ibibigay sa mga kamay ng mga Gentiles. 12. At nang marinig namin ang mga bagay na ito, kami at gayon din ang nangangaroon, doon ay nagsipamanhik sa kanya na wag nang umahon sa Jerusalem. Wala po ito. Sinabi ng isang espiritu na si Apostol Pablo, gagapusin pagdating niya sa Jerusalem. Natakot ba si Apostol Pablo sa hulang ito? Tayo nga, kung pagalibawa, bad karma yung sasabihin ng espiritu, wala na tayong intong dadasal. Sana wag na pong matuloy. Wag na pong matuloy. Halimbawa, kung may mangyayaring masama sa iyong ula. Sa 13, pero ito ang sabi ni Apostol Pablo, dahil pinakikiusapan siya na wag na siyang pumunta sa Jerusalem. Bagam ito'y isang hula. Ang sagot niya, nang magkagayo sumagot si Pablo, anong ginagawa ninyo na nagsisitangis at dinudurog ang aking puso? Sapagkat ako'y nakahanda na hindi lamang gapusin, kundi mamatay rin naman sa Jerusalem dahil sa pangalan ng Panginoon. Hindi siya bumaliktad. Hindi siya bumaliktad, bagamat nakahula sa banal na espiritu na siya'y gagapusin. Siya raw ang nakahandang mamatay, alang-alang sa pangalang Isus. Tayo, kahit espiritista tayo, kung minsan di tayo mabigyan ng espiritu. Halimbawa, one time na lumapit ka sa banal na espiritu, hindi tinamaan yung nasa puso mo. Ay, hindi totoo yung espiritista. Lalabas ka pa niyan. Pero si Apostol Pablo, hindi niya kinatakutan ang kamatayan. Tayo sana, hindi ko sinasabing mag-Apostol Pablo tayo. Dahil ang mga power na binigay sa kanila ng Panginoon, hindi kagaya ng mga power sa atin. Mababa lang po yung sa atin, sa kanila mataas na. Sa oras pong ito, kapatid, yun nga ang sabi na, kung naghihirap ka hanggang ngayon, yun sinabi ko, lumabas ka na ng espiritista. Naghihirap ka Sapagkat, paano tayo maghihirap? Ang sinasabi ng nakasulat, hingin ninyo at huwag kayong mag-atubili.
bibigay ko sa inyo. Eh, may nagtuturo sa atin. Halimbawa, ang banal na Espiritu, yung mga bagay na hindi natin alam, binibigay. Pero bago ko magwakas, naalala ko nga yung anak ko, imagine mo, umingi lang ako sa iba ng Espiritu. Sabi ko, Lord, ay banal, sabi ko, pakitulong lang po itong anak ko dahil magbo-board exam. Wala po kaming pera. Sabi ng banal na Espiritu, sige, ang nagtatrabaho sa Panginoon, sabi niya, tatanggap ng ganap na sweldo. Hindi po nag-board yung anak ko, hindi ako nagkagastos. Sawa po ng Panginoon, nakapasa po siya ng walang gastos. Ganyan kasarap ang maging espiritista. Magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa ating kapatid na Wilson. Siya po ay nagpatuto hinggil po sa ating pananampalataya. Mayroon na po siyang isang inyero. No? Inyero po yung anak niya. Sa tulong po ng ating Panginoon ay siya ay nakapasa sa pag-aaral o bilang isang inyero, ganap na inyero. So, may tatawagin ho tayo sa labas. Nandiyan po ba si Brother Larry? Larry Reyes, nandiyan po ba? Siya po ang binibigyan po nating. Pass muna po daw siya. Maraming salamat kapatid sa iyong sa oras. Ngayon po sa ating kapatid sa ibaba naman po para marinig po natin kung ano ang kanilang napatunayan na sa ating pananampalataya, no? Sa mga kababaihan naman po, no? Para makita po natin kung ano ang dala at ano ang nakita nila sa ating pananampalatayang espiritista. So ito po ay marahil alam nyo rin po ito. Nakikita nyo po dito sa ating sentro. Ang ating kapatid po na sa unaan, si kapatid na Alice, ay bigyan ho natin ng kaunting oras para makapagbigay naman po ng kaunting mensahe. Magandang umaga po sa ating lahat. Bagamat po ako'y bago pa lang sa pagka-espiritista, natandaan ko po that was March to April, hanggang sa kasalukuyan po. Matagal po na panahon ang aking hinintay. Pero alam po ng Panginoon na ang aking puso ay 101%, higit pa doon sa Kanya. Sa edad ko pong 56 na noong nakaraang June, matagal ko na pong hinihintay. Napagkalooban po ako ng aking nilalayon at ang katotohanan na hinahanap ng aking puso at kaisipan. At matagal na po akong naghahanap ng mga kasamahan na tulad ng mga espiritista. Matagal ko pong hinintay yon. At ang kasagutan pong yon ay binigay ng ating Panginoong Hesus. At lahat po ng bagay, since na pumasok po ako dito, lahat ng katugunan, kahilingan, ibinigay po sa atin ng ating Panginoong Diyos. Salamat po sa matuwid na daan at sa ating mga opisyales, sa mga ating mga kapatid na nandirito na walang sawang pagsuporta sa akin. Hindi man po ako naging espiritista before, pero naglingkod po ako sa aming mga simbahan. Naging born again po ako, naging katoliko ako. Pero napakasarap po ang maging espiritista. Iyon po ang aking napatunayan sa ilang buwan pa lang po ng aking pag-a-attend dito. Dahil hindi ko po nasiwalat o sa aking kaalaman, hindi ko po alam yung mga pumapasok na mga espiritu sa akin. At ang nagbigay po ng katugunan, ang pagka-espiritista ko sa kasalukuyan. Alam niyo po, masasabi ko pong
we are blessed. At malugod na kayo po, you were born, no po? Nakilala niyo na po noong una pa, nung mga, siguro po sa mga maging kamag-anak niyo. Samantalang po ako at the age of 56, binhi po pala ako ng spiritist na hindi ko alam. Kaya po ganun akong nagalak. Dahil ang hinahanap ko po ay ito pala ang pagka-espiritista. Noong nasa way back before my ito pong pag-attend ko dito, na-bless na po ako ng Panginoon. Pero hindi po tulad ng nandito ako ngayon. Lahat po ng biyaya, material, at lahat po ng mga hiningi ko po sa ating Panginoon, ibinigay na niya. Pero mas completely po, yung nakita ko dito, peaceful. At saka yung pong nakita kong patotoo, na ahead po, sinasabi na po ng ating banal na espiritu kung ano po ang nangyayari sa aming buhay sa kasalukuyan ng aming pamilya. And I was so blessed. Hindi ko po malaman, ma-express kung ano po yung nararamdaman ko. Since po na nag-aral ako ng medium ni Dad nung nakaraan buwan, napatunayan ko po yung pagmamahal ng Panginoon, yung pagsubaybay. Kayong mga kapatid na kapatiran na nandirito, ang pagmamahal. Umalis po ako doon sa aking pinagsisilbihan church kasi po medyo pataasan po ng posisyon or otherwise, ganun po. Hindi po ako naninira, pero pinaghahambingan ko lang po yung kaibahan. Kahit bago pa lang po ako dito, na-feel ko na po yung presence ninyo, yung pagmamahal ng bawat isa sa atin. Kahit na po bago pa lang ako dito, na parang dati ko na kayong mga kapatid. At yun po ay biyaya galing sa Panginoon. At marami pong salamat dahil po ang ating tema ay sa kahirapan. Lahat po, isinuko ko na, although na hindi po ako nahirapan sa financial. Pero yung pong kahirapan sa iba't ibang aspeto ng buhay, naging magaan po ito. Hindi na po ako mag-ano sa kahirapan. Dahil yung po, ibinigay na po sa akin ng ating Panginoon. Nasa medical healing mission po ako kahapon. At yun po ang ibinigay kong patotoo na every mission po ng ating church, ng ating kapatiran, na magbigay po ako ng kahit once a month po na nandun po ako sa healing mission. So binigyan na naman po ako ng patotoo ng ating mga kapatid doon na para pong pangangalaga galing po sa ating banal na espiritu. Kaya po ako naluluha dahil overwhelmed po ako dahil yung pong pagsubaybay ng banal na espiritu at ng ating Panginoon sa atin, paggabay ng ating mga kapatiran, ng ating mga opisyalis, kayo po, labis po akong nagpapasalamat sa inyong lahat at una po sa ating Panginoon Diyos. Marami pong salamat. Marami pong salamat kay Sister Alice. Ito po ay sa ating pong tala. Naging bisita ho natin si Sister Alice noong pong February 7, 2016. So, yun po ang first time na natuntun po ang ating kapatid na Alice dito. Yun po ang na-experience ko. Aking Kapampangan, naning may ngilabot kang Tagalog, kinalabutan, no? Kinalabutan ako nung pagdating ni Sister. Kasi po, sa hindi niyo po na itatanong, alam ko po kasi pag naupo na po dun sa upuan ko, alam ko po yung bisita at saka yung dati rito. Nabibisyon ko po yung mga miyembro natin at saka yung hindi po natin miyembro. So for the first time po na dumating si Sister, dala niya po malaking kilabot. Mo po kayang gamat, kayang Kapampangan, buong katawan may ngilabot ko po eh. Sabi ko pinanya pong, nung nagsalita na po ako dito,
yung kapatid nating bisita, kung wala po silang problema o sakit, o tinanong ko po sila, ang sabi naman wala naman po silang problema at saka walang sakit. So, ibig sabihin po, nagpapatotoo lang na bilang kapatid sa ating pananampalataya, hindi man po natin kilala si sister nun, parang may kaugnayan na, may relasyon na. Dahil po, hindi po ang kanyang sarili ang nag-utos dito. Kung di po, wala man sa isip niya na sa susunod na linggo, sa susunod na ganon, ako'y magsisimba dun sa... Ang sabi niya po noon sa akin, ewan ko kung bakit po na idala po ako dito. Pero ang sabi niya noon, ito po ang matagal ko nang inaanap. Alin po ang matagal niyong inaanap, sabi ko. Ito po, ate, sabi ko, tignan mo at mag-aral ka sa iyong naririnig at sa iyong nakikita. Dahil po mabilis makapagturo sa atin yung kung ano ang nararamdaman ng sarili, yun po ang bibigyan po nating pangunawa, no? Bibigyan po nating tugon. Dahil po nababalisa ang ating kapatid, kung saan po, yun po, God calling. Ang Diyos po ang tumawag sa kanya at siya rin po, hindi po alam ni Sister Alice ang Bicol, hindi po alam ni Sister Alice to, hindi pa nagawi dito yan, pero po, natuntun po itong sentrong ito. Dahil po, yun ang inaanap ng ating kapatid na siyang magiging gabay siguro ng ating kapatid. No? Sa ngayon po, si ate o yung kapatid natin, nagiging aktibo rin po sa ating panglabas na aktibidades ng ating pananampalataya. So kaapon po, sino pong nakapag-present doon po sa healing mission po natin? Ako rin po hindi nakapag-present dahil po maraming naging trabaho po. Pero po si sister, kahit din sa Manila po, nakakarating ho din si ate o yung kapatid natin. So ganun po ang sabi, walang dahilan po na pag binuksan po ng ating Panginoon ang ating isip, ang ating sarili, ibinigay po natin sa Kanya, lahat po niyan, ituturo po sa atin ng ating Panginoon. Dahil po, kung nasa Kanya ka, kahit po ano ang ating lalakarin, siya po ang una at uli sa ating lakad. Kaya po yun ang inahabilin din po ng ating mga espiritu o ang ating turo ng ating mga espiritu na dumarating sa atin na magpasakop po tayo sa ating Diyos. Gaya rin po ng sinabi ng ating mga kapatid, magpasakop po tayo sa Kanya dahil po siya ang dahan, siya po ang buhay natin. Kaya po ngayon, tayo pong magkakapatid sa pananampalataya, ang araw pong ito ay napakaalaga po sa atin. Ang araw pong ito ay binigay po sa atin ng Diyos para hindi po tayo magkita-kita lamang, kundi pupurihin po natin ang ating amang makapangyarihan sa lahat. Kaya po ang umagang ito, ang oras na ito ay napakalaga sa atin. Sa bawat salita, sa bawat mga narinig po nating mensahe ng ating banal na batla at sa mga kapatid nating nagbibigay mensahe, kung pong naisisimpan po natin sa ating puso at kaisipan, ito po ay magiging karunungan po sa atin. Dahil po sa karunungan yan, tayo po ay makakapagtiis. Tayo po ay makakagawa at makakatupad sa ating gawain. Dahil po sa karunungan, ang lahat po ng ating nakikita ay nahuunawahan po natin, nabibigyan po nating katuwiran, nabibigyan po natin ng kasagutan. Di po ba? Bakit ganon? Bakit yung kapatid ganyan?
nabibigyan po natin ng kagad na eksplanasyon sa ating, dahil po yan po ang tinuturo. Sabi nga, king Kapampangan, tamo man po para-pareo grado, pero diri na nakatamo pong kabyas na ng Diyos, bangkanita retang mababa, makanyan tamong akilala karela. Ne po. Uli pong yataya kanulalawening kaya katamong sarili, karing aliwa, nune, ituro tamo po. Makanyan po, ing binyan na kaya katamo niya. Napakaalaga po ng oras at panahon na ating ginagawa ngayon. Sino po ang magwawagi dito o sino po ang magkakaroon po ng biyaya kung di tayo? Kung sino po ang gumawa, siya po ang magkakaroon ng biyaya. Hindi po natin maililigtas ang ating mga kapatid kung di ang ating sarili lamang. Kaya una po sa sarili po natin. Number 1, pagrespeto sa ating mga kapatid. Ganun po ang ating gagawin. Kahit dun po sa pinakamababa na miyembro ng ating pananampalataya, dapat din po natin yang galangin. Dapat din pong respetuin yan. Hindi lang po yung mga namumuno ang rinirespeto. Ang mga namumuno rin po ay magiging respetado rin sa kanyang sinasakupan. Para ang kanyang sinasakupan ay maging respetado rin sa mga namumuno. Yun po, give and take po yan. Pero bago po tayo magtapos, tatawagin po natin ang ating kapatid na busy at pinapauna ko na po yung ating magulang na si Darang Aning. Birthday po niya ngayon. So hindi man po siya nakarating sa oras na to, pero po siya ay may okasyon. Yan po, binabati po natin siya ng happy birthday. So yung ating kapatid na busy, ang tatawagin po natin. Gagaya na rin po ako. Magandang umaga po sa Panginoon at sa ating lahat na magkakapatid. Iibayin ko po yung sa akin, mag-English naman ako para maintindihan ang bisita natin. Ben, how are you? Maybe tonight, 2 days stay to Philippines. Monday, Tuesday, come back to Guam. Hindi kaya po na. Happy trip. Yang, alam niyo po kasi ang sa ating pagsisimba at pagsunod sa ating Panginoon, malaki na po ang pinagbago. Pero hindi lahat ng pagbabago nagagawa natin. Nagtataka ako, nung nakaraan na linggo, doon pa lang po natin ginawa o sinabi ito, 1 linggo pa lang nagawa na natin. Huwag po kayong masaktan sa aking kapatid na may tungkulin sa Panginoon. Sinasariwa ko lang po sa inyo yung uniforme natin. Ang tagal na hindi pa natin nagagawa. Bakit ito ngayon nagawa natin kagad? Dahil ginusto natin lahat. Di po ba? Kaya po sana sa susunod gawin na natin. Ako po nagmunikala sa uniforme, pero ako ngayon hindi ako naka-uniforme. Ano po? Sasabihin ko po ang dahilan sa inyo kung bakit hindi ako naka-uniforme. Nagalit po ako sa misis ko kaninang umaga. Sabi ko sa inyong uniforme, na dating uniforme ko pag konbensyon. Sabi niya sa akin, pasensya ka na, pinabigay ko dahil walang uniforme yung isang tao. Ang alam ko kasi kanya, hindi mo nagagamitin dahil may uniforme ka ng long sleeve. Sabi ko, kako, hindi ka nagpagsamba ng linggo, hindi mo narinig. Pag araw ng simba, dapat naka-polo shirt kami. Pero wag po kayong mag-alala, kung nandiyan pa rin po yung kapatid natin, magpapasukat ako mamaya. Para po, naririnig nyo, una sa Panginoon, gaya ninyo, bibigyan kong katawan ng sinasabi ko para makita nyo ako. Kaya po, magpapasukat puli ako ng uniforming polo shirt. Para po hindi nyo masabi sa akin na
hindi ako naka-uniforme ngayon. At pagkatapos po nito, inaanyahan ko po kayong lahat sa arawan ng aming magulang, yung dating gamit dito, yung matandang gamit. 82 birthdays na po ngayon. Kaya po, pagkatapos po natin nagsimba, bigay natin yung pagkakaisa, pagmamahal sa ating magulang, tuloy-tuloy po tayo sa bahay nila dito. Doon tayo mananangalihan. Inuhuli ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating pangalawang Pangulo. Yun nga po, no. Dapat po yung mga opisyal po natin ang unang tumutupad sa ating mga tuntunin ng iglesia. Para po, pag nasabi po natin sa ating mga kapatid, wala po silang masabi. No. Yun po. Siguro po, reminders po no, sa mga kapatid nating miyembro po ng Sibol Tagumpay BIE. Alam niyo po ang ating kapayapaan lang po. Yung uniforme po natin na nakapaskil po doon, yung pambabae. So nakikita ko po marami pang mga nakapantalon pa dyan na po. Wag po kayong magagalit sa akin. No? Yun po kasi ang nakasulat na dapat nating gawin, no? Kasi po, yun po ang pwede nating patunayan din sa ating sarili yun. Yun po kasi ang inuutos po, circular po yan, na pinagagawa po sa atin, yung nasa pananampalataya. So, ibig sabihin, kung hindi nyo po magawa yan, so medyo walang ngipin ang batas, sabi ni ano niyan, no? So, kailangan po, gagawin po natin. Kung pong nagawa natin instant, ito pong pwesto natin na nagawa natin, so yung pong pag-uniforme, siguro po magawa rin natin yan. Dahil po, ang kauna-una ang nag-uniforme po ang PPC 5. Sa totoo po. Sino pong nakapag-umpisa ng uniforme, kung di po yung PPC 5 noon, no po, sa ating pong na PPC Committee 5. Ngayon po sana ganap din po nating magawa yan. So siguro sa susunod po na linggo, ako po'y maglalambis din sa inyo. No? Siguro po nakapalda na po yung iba sa atin dyan na hindi pa nagpapalda. So gawin po natin, tuparin po natin ang ating kautusan ng ating pananampalataya. Kung pong medyo sumasakit na yung ating mga binti, mag-stocking na muna po tayo para hindi masyadong malamigan ang ating mga binti. So may parahan po. Pag gusto po ng tao, pag gusto po natin na gawin, maraming solusyon yan, maraming parahan. Pag pero po ayaw natin, masakit to, ganun na lang po. No? Pero hindi ko po kayo inaano po sa mga oras na to. Kung di, sinasabi ko lang po, pinapaalala ko lang po kung ano yung nararapat na ating gawin. Dahil po, kung tumutupad po tayo, kahit dun sa maliit na ipinapatupad ng ating pananampalataya, kailangan sumunod po tayo. Napakalit lang po niyan. Pero dun po tayo nasusubok. Kung saan po yung pagkakaisa, unity, no? Yun po, pakita po natin. So, magandang umaga po sa inyong lahat. Kay kapatid na Engineer Bito po, kung hindi man po sila nakapagbigay ng mensahe ngayon. So, magandang umaga po. Yung mga kapatid po natin na nandyan na rin, nakapag-present, Brother Ben, good morning and blessed today. Hanggang pong sa pag-alis niya, sana po. Siya po ay tutulungan ng ating Diyos. Maraming salamat po. Yung pong collection po natin ngayon, yung 3,450, yung pong pangalawang collection po natin, 2,081. So ito pong pangalawa po, but may pangalawa pong basket dahil po yung nanay po ng ating kapatid ay nasa hospital po ngayon. So siya po ay
nga sa mga doktor po sa ospital. Tutulungan po natin yan.
Ama naming Diyos, maraming salamat po sa oras na iyong pinagkaloob sa amin. Kami po ay dumadalangin sa iyo upang ang aming papurit pasalamat sa umagang ito ay aming ipararating sa iyong banal na harapan. Panginoon, maraming salamat po na kami po ay iyong tinipon sa oras na to. Kami po ay nakapag-aral sa iyong mga salita, nakarinig ng mga magagandang balita na ayon sa iyong kautusan. Mahal naming Panginoon, sa mga susunod po naming mga araw, umihingi po kami sa iyong gabay. Sa araw at gabi kami po ay iyong gagabayin sa lahat po ng aming mga lakad. Panginoon, kayo po ang manguna. At maraming salamat po ngayon sa umagang ito. Panginoon, sa aming pag-uwi, baon po namin ang iyong pagpapala kung paano po ang kapayapaan ngayon ang aming natatamo. Hanggang sa aming pagbalik sa aming mga taanan, kapayapaan po ang lahat na amin pong maradanan. Panginoon, ngayong umagang ito, dinadalangin din po namin ang aming mga kapatid na nasa ibang bansa, na nakikinig ngayon sa iyong mga salita. Panginoon, maraming salamat. Kayo po ang nagbigay ng lakas sa kanila. Panginoon, hanggang sa umagang ito, ang aming pong kapatid na sa araw na to, ang kaarawan niya, binigyan mo po siya ng malakas na pangangatawan. Sana po sa mga susunod ding araw, ay yung pagbibigyan ng lakas. Panginoon, para makatupad din po siya sa kanyang mga tungkulin, makagawa po siya ng kanyang tungkulin sa iyo. Maraming salamat po, Panginoon. Ngayon po kami umuwi sa aming mga taanan. Sana po ang inyong gabay ay yung ipagkaloob sa amin. Maraming salamat po, amin. Maraming salamat po. Ren po kaya katam kapatid na gabi. Apo. Dapong gabinete sila po mama ko saglit. Ang po ay sister. Hoy. Mama ko. Kaya ka na magkaigat. Mike. Prayer kaya po. Is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.